Ito naman yung mga live na baboy. So yung supplier ko kasi na frozen, wala, ubos lahat. So ito, mas mahal dito. Pero titignan ko. Kasi may mga order pa rin ako. Pero dadalawa ng stock ko sa bahay. So I don't know kung kakayanin ng budget. At usually mataas to ng doble ang presyo. So kaysa sa frozen. So tignan natin. Dami oh, ano? Baboy. Yun yung mga kambing naman doon. Kambing. Kukuha ako doon sa kay Berto. Isuki ko yun. Ito magkano kaya yan? Tingnan natin kung magkano. Ika-ika oh. Masarap to kasi native yan eh oh. Parang native niya. Ito meron din dito. Tingnan natin dito. Ito bossing oh. Yan yung mga baboy. Live yan. So inaantay ko pa kung magkano yan ang presyohan dito. Ewan ko kung mahal dito eh. For sure. Daming kambing oh. May manok din oh. Yun oh. Oh, manok. Kompleto. Yan oh. Sarap yan, tinola.